Tuloy na yung punta natin ng viewing deck. Hindi ko akalaing makapunta ako dito sa taas na to. Malakas na talaga ako. Wow. Yan, pababa. Parang last time. Last time parang kinarga ko yung bisikleta ko. Sorry, inakay pala. Lakad lang tayo kasi medyo namimintig na rin yung paa ko. Yan o, medyo matarik na yung daan. Hindi naman natin masyadong pahirapan ng ating bike. So flex din natin ang ating mga legs kasi nakakapulikat din siya. Anong nangyari? Nasiraan kayo? Ako, sorry. Wala akong dalang place. Meron ako rito Allen Jones na. Saan pa kayo yan? Magkakasama ba kayo? Kakasama pala kayo. Sige, ingat kayo ah. Slowly, but surely. A few moments later. Sila naman, paahunan naman. Sabi ko nga, pumapadyak tayo mga kasaluwista, hindi para kamarera. Mapadyak tayo kasi gusto namin makita ang magandang likha. Yama. Papalikin natin.
payat nila. Kaya very light lang sa kanila footprint. We're getting closer to the deck. To the viewing deck. Oh na, ito na. Kaya ko na. Okay? Just Fine, do it! kaya ko na. Ito na. Don't let your dreams be dreams. Yesterday, you said tomorrow. no, so ito na, just kaya ko na. do it! Make your dreams come true! Just do it! Superman ah. Kita niyo yun? Please, huwag yung gagawin. We're getting closer, near sa viewing deck. Ano tayo? Ako sakali tayo. Ibang set na gamit. Kasi talagang naging bike na to ng mga siklista at the same time mga motorista. Talagang nakaka-picture dito. Yan yung view. Dati naka-open to eh. Pero binakura na. Look at this place.